pa. Sa panahon na kung saan uso ang party-party, birthday party, summer party, Women's Month party, o di kaya Thanksgiving party. Ang tanong ko, mahal, bakit sa may asawa ka pa sumama? In short, third party. Huy! Mahal. Happy Thursday at napapakinggan mo na ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama ko 69 tayo. Woo! 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama, malalasap at makakakwentuhan kung ikaw ay natatraffic man. O di kaya, ay ano pa ba, naghihintay ng sundo, naghihintay ng sundot. O di kaya nakikipaglandian pa sa kanyang ka-MU o jowa sa office. Uy, ang daming ganyan, mahal. Ang daming nagkakaroon ng inspirasyon pumasok dahil iniirog ang kanyang katrabaho. Uy, dapat trabaho lang, mahal. Trabaho lang, walang personalan. Trabaho lang, walang kabit-kabitan. Uy! Oy, delikado yan, mahal. Delikadong ma-inlove sa katrabaho. Delikado at some point kasi minsan may mga conflicts, 'di ba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ay nako, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit komplikado o di kaya delikado ang jumowa ng katrabaho. Shoutout na muna natin dyan yung magka-holding hands sa kanilang office. Oo. O di kaya nagkikwentuhan, naglalambingan sa office. Shoutout sa inyo dyan. Madami daming tinamaan dyan. Sige, umpisa na natin kung bakit mahirap magjowa ng katrabaho. Unang-una, risky jowain si katrabaho kasi mahirap kapag kayo'y nag-break. 'Di ba? Kapag hindi nag-work ang relasyon nyo, kailangan nyo pa rin magkita araw-araw na at least magre-resign ka. Ano ka, mayaman? 'Di ba? Awkward sa meetings, 'di ba? May tension sa opisina o di kaya nakakaapekto sa productivity. Lalo na kung teammate mo, 'di ba? Napakahirap niyan. Napakahirap kumilos sa taong natikman mo na. Hoy! Ang hirap katrabaho, di ba? Ang hirap katrabaho or ang hirap katrabaho ng ex mong natikman mo na. Natikman mo na ang pagmamahal, di ba? Natikman mo na ang paglalambing. So imaginein mo, kapag nag-break kayo, definitely may mga ano pa yan may mga fragments of pain, fragments of bitterness, to the point na minsan, kapag nakikita mo pa lang ang pagmumukha niya, pwedeng nabibwisit ka, pwedeng nanunumbalik ang iyong pagmamahalan. Pero, bawal nang ulitin kasi hindi nga nag-work ang relasyon nyo. Di ba? Kaya kayo, mahal, kung meron kayong katrabaho at nagiging crush nyo at talaga nga namang nararamdaman mong meron posible, no? Possibility na maging kayo, ay nako, hanggat mababaw pa, itigil nyo yan. Wag lumandi sa office. Nako, sinasabi sa inyo, ang dami kong kakilala or ang dami kong katrabaho, naging katrabaho na nagka-jowa sa office. Ang ending, yung isa ay lumipat ng kumpanya. So kung hindi ka pa willing mag-resign, kung hindi ka pa willing i-let go ang iyong salary, might as well ilaan mo na lang sa pagtatrabaho ang energy mo. And at the same time, humanap ng jowa outside of your organization. Napaka-basic. Dati ako HR, mahal. Alam ko yan. Alam ko yung mga ganyan-ganyang galawan. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa bala ni Kim Chino. But for now, balik muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Babe!
sake!